Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di po na mga didak na makapulalan sa maranaw sa mga sir nga di lang sa pagadaran ng kasigat to Aminuddin Pamilya Osyo. Naipilay lang ang maikos silang ta mga ragagos sa mga muda di pinili makaplalang busya sa uragis sa gudapat. Nauba di kalokalo na usupot pagkalipat ko di kang di ginawain nauba pot pagkatali. Na tikurong pamanae dato Aminuddin na Pamilya Osyo sa wala di ka na imasasakit tumagulaw ng kusuli ko di bansan na makamuli ka ng apakabeben na yung mga bilang ato kumusukan ng tanong ng besa pila. Na di manakin juga pagkarga bigar kano sa ida marano sa mga ibu so pagarin niya akan sa na yan ay naw na tamatika pugira sa mga raga asalan amang udak kila agili nga napurapili lang mga nabituan sa katasabon ni pamakin sa wasalam. Pamilya Osyo apagkali pagkatang keratan aku mangarap sayang muda kairam kepingin parati ayakane argenai sinitarois sa pagkanay
Jangan ditutup iklim lagu manis orang kaku rawaku ade nanti kuno pageriku Salam